Ayan, good morning guys. Nandito pa rin tayo sa JKJ Motor Shop sa Poblacion 2, Nauhan. No, ayan mga boss natin nasa loob. Ayan mga bossing natin. Oh, ayan, meron po tayong customer ngayon na Motorstar 155. Ayan, nakalas na po natin ano. I-share lang po natin sa mga kasama nating mekaniko yung atin nung ang atin pong natuklasan dito sa motor na ito ano. Tawas plato no? Ayan. Kasama natin mga nag-a-align. Ayun. Daily grind sa shop. Ito na po yung tangke niya. Pinalas na po natin kanina. Para mabilis. Para mabilis siyang lumamig. Ano? Pinalas na natin. Ngayon po ito yung motor na ito galing bundok. Montemayor. Siguro mula dito hanggang Montemayor ay nasa mga 20 kilometer. Ano, ito yung panghabal-habal. Yan, binabiyahe ito. Pambiyahe itong motor na ito. Ano? Ngayon po yung napakalakas naman ng kuryente niya. Ayos naman ang kuryente. Ang problema talagang napakahirap andarin. Ito nga po yung napilitan ng umandar kanina. Nung umandar na, hindi na pinatay at dinala na dito. Ito kahapon daw halos maghapon tinatadyakan at hindi umandar. Itong motor na ito. Yan yun naman po, napakadami ng carbon build-up sa kanyang piston. Ano? Napakadami. Minsan po yan ay sa gasolina na sinasalin, ano, mga ginagamit na gasolina. Ngayon po, napansin natin kayo na napakalambot tadyakan, lusot. Sabi nga lusot tadyakan. Kaya minabuti ko na buksan yung cylinder head. Ito po yung cylinder head niya. Brad, pakihawak nga. Yan. Yan po kami na ang mekanikong babayero dito. Yan o. Shout out. Titingnan natin kung ano nangyari. Ayan o. Talagang singaw na singaw siya. Ayan. Pansin nyo ninyo. Sumingaw na. Singaw. Singaw ang exhaust valve. Singaw ang exhaust valve niya. Pero yung intake niya okay naman. Walang singaw yung intake niya. Kaya napilitan siyang umandar. Kung singaw din ho yan, hindi talaga andar yan. Hindi kakayanin yan. Kahit pa itulak ang motor. Hindi kakayanin yan. Yung talagang ang nagka-diferensya lang yung kanyang exhaust valve. Kaya na ating aasintahan ho natin yan. Aasintahan natin itong paborito ng kwan. Paborito ng may mga kaalit. Grinding compound. Ano? Sinta natin mamaya. Sisinahin na natin ang kape. Yan na to, malapit na po. Bubuksan natin lang siya. Guys, medyo minalas yung ating customer. Papaltan. May bingo po yung side niya. Dahil itirap ko yan. Hindi na ito madadala sa asinta. Baka ubos na yung barbula natin bago ito talagang sobrang talas na bago ito makuha yun. May bingaw po siya. May bingaw po yung barbula. Kaya papalitan natin ng bago. Kaya natin ng original na CSL. Ano? Asinta na lang ho natin. Asintahan natin. Pinta na. Ito po yung panahon pa na yung mahuma na sistema ng pag-asinta. Wala po kaming wala po kaming di makina. Kung meron kayo dyan, pahingi naman para magaling mag-asinta. Asintahan ho natin siya. Siguro pagka bumilang kayo ng mga 1,000 ikot, ayos na yan. Dala na. Mamaya, lilinisan pa natin yan, papuputuin natin yan. Para magandang bigayan. Magandang bigay. Oo, para magandang bigayan pare. Ito po yung Motorstar, ang ikinabit natin na engine valve pang CG. CG125. CG. Parehas yan. Pan TMX iba ho. Kasi ang Pan TMX mas mahaba ang barbula niya.
Pag humina na ho ang tunog niya, yun na ho yun. Medyo mayagas pa yun. Yan. Pwede na yan. Pwede na hong kunin yan. At pagka napansin natin na maputi na yung gilid niya, maputi na rin yung loob, Testing maputi na naman. yung side na yan, okay na yan. Malinis na yan. Itong kanyang kuhan, nilinisan na natin yung kanyang piston. Ayan, maputing-maputi na. Oh, tinanggalan natin ng carbon deposit. Pinahimod natin sa pusa kanina. Linis na. Talagang pinaputi natin ano. Baka magandang bigayan eh. Malinis na rin yung ating ano, barbula na ikakabit bago. Hindi na natin pinalitan yung ano, yung intake, okay naman siya. Ano. Kaso lang yung kanyang ano, yung kanyang valve seal luwag na. Napakaluwag na po niya, kaya papalitan na rin natin sa ng bagong valve seal. Ito original to. Yung kulay green na yan. Sana maka-isang buwan man lang. Hindi, tatagal yan. Yan, sikip na sikip siya. Yan po ikakabit na ho natin siya. Alam nyo ba na itong pinakamahirap ikabit? Na spring. Yung spring na yan. Sobrang tigas na, doble. Dalawang diskarte dyan. Ilagyan nyo yung valve guide, yung valve seal. Set nyo na yung barbula. Lagyan nyo ng basahan yung ilalim. Ayan. Tasik. Tapos yung spring niya, ano, yung magka-opposite yung ano, yung direksyon ng bukan. Ng kanyang bukana ano. Sa kanya ilagay yung lock. Ayan. Ayan. Nakasakay na po siya. Magic plastic lang po ang katapat niyan. Ang magic plastic, tsaka yung Y. Tapos yung bumbigat ng katawan nyo, ibaba nyo na dyan. Napakatigas niyan. Ayun, pumasok. Natsambahan, isang bagsak lang. Check ulit natin kung may singaw. Yan lang po, kukuha lang tayo ng Gasolina. gasolina. Ayan. Testingin natin ano kung tatagas pa. Ayan. Wala na po sa katagas-tagas ano. Tuyo na. Kaya yan ay one click na lang yan. Under ho yan. Tapos na po. Naikabit na natin yung ating inasentahang cylinder head nitong Motorstar na 155. Ano? Kung mapansin nyo, medyo matigas-tagas na santadya kayo, lumalaban na. Starex 155. Yan. Okay na po. Okay na itong ating ginawa ngayong umaga. Antayin lang natin yung may-ari.